So, good morning everyone. Today, we will be discussing about Echinodermata. So, what is Echinodermata? So, marine invertebrates po siya which includes starfishes, sea urchins, um, brittle stars, and crinoids. So, Echinodermata gets its name from the Greek meaning spiny skin. So, karamihan po sa mga echinoderms actually do have spiny skin, pero yung iba is wala po. So, ayan, ito po yung mga examples ng echinoderms. So, we have starfishes, sea urchins, and sea cucumber. Okay, so sa mga binanggit ko and pinakita ko ang example kanina ng echinodermata, Napili ko po dito ay ang starfish. So ito yung napili kong i-discuss sa inyo ngayon. So starfish. Starfish or sea star is a common echinoderm in the seawater. So bakit kaya siya tinawag na sea star? So sea star, tinawag po siyang sea star kasi many years ago, scientists changed the name of starfish to sea star. Kasi nga daw po, sea stars don't look like a fish or seem like a fish and really aren't fish at all. So, scientists choose the new name na sea star kasi sea stars look like a star and live in the sea. Kaya siya naging sea star. Pero kasi po, di ba, popular pa rin yung name na starfish hanggang ngayon, kaya ayun pa din yung kinakagihas ng tawagin natin sa kanila, starfish. So, its zoological name is Asterias rubens. the body is compressed on oral aborous axis but we discuss that in later the smallest starfish is 1 cm in diameter whereas the largest one is 200 cm in diameter the average size varies from 10 to 20 cm so starfish show brilliant colors yellow brown or orange colors are common okay Aboral surface. So, the aboral surface of a sea star is directed upwards and it is slightly corvex, convex. So, ito po yung aboral surface ng sea star natin. So, ito yung tinatawag nating taas or yung harap niya. So, we have here the eye, tube feet, trivium, bivium, madreporite or sieve plate, anus, and rays. So, kung makikita nyo dito sa ating C-star, may mga number siya. And, madidiscuss natin yan isa-isa ngayon. Okay, so number one is yung eye. So, sa five rays po ng C-star, may tigi isang mata sila sa dulo. Okay? So, these eye spots po, can see shadows and lights. Okay, tingnan nyo na lang po dito sa picture kung nasaan yung number one na eye. Okay, number two, tube fit or tinatawag din po siyang podya. So, ang tube fit po ay ginagamit nila upang pangunat or para makalipat po sila sa isang lokasyon patungo sa isa pang location. So, hindi lang po ito nila ginagamit pang locomotion, ginagamit din po nila ito para sa kanila mga food collection para makahold sila ng food nila. Okay? Number three, trivium. Okay, three rays po siya na malayo sa Madreporite. Okay, Okay kung makikita nyo po, ang trivium ay yung tatlong rays dyan sa larawan. Okay, and number four, bivium. So, two rays naman siya, closest to the sea stars, medroporite. So, kanina, ang trivium, tatlong rays siya na malay sa medroporite. So, ito namang bivium, two rays siya na malapit sa sea stars, medroporite. Medroporite, okay. Madreporite po pala. Namamali ako ng basa. Okay. Number five. Number five na tayo. Madreporite or sieve plate. Okay. This is the reddish-orange or sometimes po white spot siya na nakalagay diyan. Yung color orange na yan sa arrow. Okay. Top of the sea star's body that lets water into its water vascular system. Okay pa? Okay, now let's proceed to number 6, the anus. So, anus kung saan ibinubuhos nila lahat nung kanilang mga dumi. So, it is nearly in the middle of the aboral surface. And last, number 7 is yung rays. So, yung mga common sea stars po is meron silang five rays. And karamihan naman po sa mga sea star ay merong 5 to fourteen rays. Pero yung sunflower sea star po kung nakakita na kayo noon, maaaring magkaroon siya ng 15 to 24 rays. And um, for example, kung mawalan man ng isang rays or arm yung C-star natin, maaari po siyang tumubo ulit. So, kanina meron tayong aboral surface. Kapag sinabi natin aboral surface, ito yung harap or yung nasa taas ng C-star. Ngayon naman, punta tayo sa kanyang oral surface. So, the oral surface faces the bottom of the sea. So, the center of the oral surface contains mouth. Ayan. So, ito naman yung oral surface ng sea star o kung saan tinatawag natin yung nasa ilalim. So, sa oral surface, meron tayong spine, stomach, mouth, and ambulacral groove. Okay? Sabihin nyo nga, ambulacral groove. Okay. Very good. Okay. Um, first muna natin i-discuss is yung number one. Yung spine. Kung makikita nyo sa larawan, number one, nakalagay, spine. Okay? Ano ba yung spine? So, the sea star surface has many white spines that give the sea star a rough feel and are used for protection. So, ginagamit po nila ito for protection. Okay po? Okay, yung mga white spines nila. Ayan. Okay, number two, yung stomach naman nila. So, yung stomach nila, kapag may prey silang nakita, yung stomach yung bumabalot sa kanilang mga biktima and dinadigest na ito outside of its body. So, may kakayahan silang i-expand yung stomach nila out of their mouth while consuming prey. Ayan. And number three is yung mouth. So, kung makikita nyo, yung mouth is nakalocate siya dito sa center ng kanyang body. Ayan. So, part din ng stomach ng starfish ay connected sa kanyang bibig. So, kaya kapag may biktima nga sila, yung stomach yung lumalabas sa bibig nito para kumain. And next is yung ambulacral groove. So, this is the area naman that contains the sea star's tube fit. Ayan, and it is located underneath each ray. So, ito yung lugar na naglalaman ng mga tube pit ng sea stars. Ayan, ito ay matatagpuan sa ilalim ng bawat sinag. Ayan, kung makikita nyo sa ating picture dyan. Okay, now, let's proceed to the water vascular system. So, this mainly used for locomotion and food collection. So, uh, this is extremely important kasi ito yung ginagamit ng mga starfish para sila ay makagalaw, kumain, uh, huminga, and kumapit sa mga bagay-bagay. Okay. So, sa so water vascular system, we have here, number one, medreporite or sieve plate. So, Um, ito po yung entrance ng water vascular system ng starfish. So, from the medroporite, susundan po ito ng stone canal, and water moves into ring canal, then into the rays through radial canals na konektado sa ampullae. Okay, ano naman yung ampullae? So, ampullae, um, is part of the starfish water vascular system. So, nag expand and nag contracts siya to move water up and down each tube feet. Okay po? Okay, next is ang podja or tube foot. Okay, so ito naman yung ginagamit nila pang kapit ng mahigpit sa mga bagay like sa mga bato or sa mga magiging prey nila, okay? And ito din yung tumutulong sa mga starfish para sila ay makagalaw. And also, water also exits the body through medreporite. Ayan. Okay, again, sa so starfish, meron tayong um, a boreal surface and ano yung isa? Oral surface. Kapag sinabing aboral, ito yung um, taas or yung harap. Kapag namang sinabing oral, ito naman yung ilalim. Okay po? Okay, and kapag naman sinabing water vascular system, ito po ay ginagamit pang um, upang sila ay makagalaw and makakuha ng mga food collection nila. Okay, sana marami po kayong natutunan. Thank you po for listening. Bye!